Hello and welcome back to my channel. For this video, I'll teach you how to play Bakas ng Talampakan by December Avenue on a ukulele. So what you will need is a ukulele and tune it to standard tuning. And let's begin. So una tayo sa intro. So sa intro, ang chord nito ay B flat. Then ang strumming nito ay down, down, up, down, up, down. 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 Then sa intro, meron itong melody. So, first note ng melody dito sa 7th fret ng A na string. Then 5th fret ng E na string. Then 8th fret. Then 10th fret ng A na string. So, sabay tayo sa rhythm kanina gamit ang melody. The next part ay verse. So, sa verse ay F. B flat. So, pabalik-balik lang yan. F, then B flat. Sa lalim ng iyong maling ka, walang kasawin. Then sunod ay refrain. So sa refrain ay A minor 7. So good news sa mga beginners dyan, A minor 7 ang pinaka-madali na chords sa ukulele. So A minor 7, wala ka lang gagawin. So that's A minor 7. Then sunod ay B flat. Okay, balik sa A minor 7. Then B flat. Then G. So, next part ay ang chorus. So, sa chorus is F, then A minor 7,
G, then F, A minor 7, then B flat. So balik tayo sa last part ng refrain, then chorus. Bagang puso'y nabago, wala lang pumasakit ng mga nagdaan. Hanggat may umagaw, kaya ng puso tubos sa dilim. Tanging iwan lang mamimili ay ang wakas ng iyong talampakan. Second verse. Refrain. May magkaming dating, kaya ang puso sa dilim. Then after nitong second chorus, ang chord na ginamit ay F, then B flat, F, then G. Ay ang wakas ng iyong talampakan. Baon ka, then G. Then sa adlib ay A minor 7, then B flat, A minor 7, then G. Ulit-ulit lang yan, dalawang beses. Umahon ka, mahal ka, babalik ka, huwag ka. Chorus na naman. Ay ang wakas ng iyong talampakan. So, yun lang naman mga chord progressions na ginamit sa kanta. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.